malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Welly Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang hapon na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling. Amen. Maging sa ating pong mga minamahal, mga beloved pastoral worker. Amen. Sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier. Amen. At maging sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vincier. At maging sa ating mga minamahal na beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming, YouTube channel. Amen. At sa ating mga minamahal mga bisita, amen, magandang hapon na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay araw po ng Martes, amen, Tuesday, ating pong midweek service, amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, tayo po mga minamahal ay patuloy na binigbigyan ng pagkakataon ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na siya'y ating mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Tayo po'y pinagpalang lubos sapagkat muli tayo po ay naririto, amen, patuloy na iniingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanata po ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Ang sabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo ay mapasalamatin, marunong magpasalamat sa lahat ng biyaya na ipinagkaloob sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo po mga minamahal, amen, pinagaling sa ating mga karamdaman. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Binagong lubos yung ating buhay ng mahal na Panginoon. At higit sa lahat, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kahit ano ang ating maigaganti, mga minamahal, ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ating gawin, mga minamahal. Sinasabi ng ating binasa, kailangan tayong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya sa tuwing araw ng gawain, mga minamahal, kaya lagi tayong naririto, mga minamahal, bilang pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sinasabi na aklat ng unang Tesalonica, kabanatay 5, talata po ay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Ang pagpapasalamat po pala malapit, mga minamahal, sa mahal na Panginoon, ito po ay kanyang kalooban. Amen. Kalooban pala ng mahal na Panginoon. Amen. Na tayo po'y magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung una nating binasa sa aklat ng mga awit, mabuting bagay ang magpapasalamat sa mahal na Panginoon, sa kabutihan na ginawa sa atin. Amen. Kaya sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, bilang pasasalamat, tayo po ay dadalo ng 3 beses, mga minamahal, sa isang linggo. Lalong-lalo na sinasabi ng Hebreo 10:25, na huwag nating pababayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen. Mga pagkakatipon ng mga banal, lalo na ating namamalas na nalalapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya lagi, mga minamahal, tayo po ay dadalo
at mga-aaralan sa isa't isa. Pag-aaralan natin kung ano ang banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Purihin pong ating dakilang Diyos, mga minamahal. At kasama sa pagpapasalamat, mga minamahal, ang pag-aawitan ng mga makalangit na awitin. Amen. Tayo aawit ng mga makalangit na awitin. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng buong lakas, ng buong puso, at ng buong kaluluwa. Sinasabi na aklat ng mga awit, Kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan, mga minamahal. Kahit sa tuwing tayo dadalo, mga minamahal, lalapit sa mahal na Panginoon, kailangan ang pagpupuri sa mahal na Panginoon. Sapagkat dito nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya kapag nalugod ang mahal na Panginoon, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Siya'y kikilos sa ating kalagitnaan. Kahit kung yung ating mga karamdaman, mga minamahal, meron tayong mga karamdaman, meron tayong mga problema, meron tayong mga pagsubok na pinagdaraanan, kung ating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ibig sabihin, kasama natin ang pinakamamahal na Jesus. Kahit yung ating mga problema, mga suliranin, mga pagsubok, aalisin yan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kahit bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus, ang lahat ay inihiling na tumayo o kay lumuhod, ipikit ang mga mata, at sama-sama po tayong manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Through the earnest prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat, Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo, Panginoon, na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong paglingkod, sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Aming idinadalangin, Panginoon, hallelujah, na kami patuloy nagsusumamo. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa gabang lingkod. Kami hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yugto ng iyong banal na gawain, Panginoon. Mga congregational singing, langisan mo mga beloved song leader, mga beloved assist, mga magtetestify, beloved testimony leader, mga kukuha ng magpapatotoo, sa mga assist sa magpapatotoo. Samahan mo po sila, Panginoon. Langisan mo po, Panginoon, ang mga espesyal na papuring awitin, iaalay ng beloved Jesus Finest Generation Choir, Panginoon. Langisan mo po sila, Panginoon. Gamitin mo po lamang silang maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala sa bawat isa, Panginoon. At puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu. Naalisin mo po, Panginoon, ang hadlang sa aming pagdama sa iyong matamis at banal na presensya. Langisan mo po mga mag-e-exalt ng giving, Panginoon. Pagpalain mo po yung mga anak, Panginoon. Ibalik mo po ng billion, trillion times pagpapala sa bawat isa, physically, materially, spiritual blessed, na tulungan mo po kami, turuan, maging matapat sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi at handog, Panginoon. Langisan mo po ang mga pinagpalang mangaral sa araw na ito, Panginoon. Ikaw po magbigay ng mensahe, hallelujah, na magsisilbing pagkain ng aming nagugutom ng kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita. Nabuksan mo po ang aming pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, Panginoon. Patuloy ingatan ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain. I-provide mo po ang kanilang pamasay, kanilang sasakyan. At aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin through the earnest prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng adlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we live by Him to worship, as
at kami nagagalang sa pag-ibig mo. Sa akin ay nagligtas, ang puso ko ay naging masaya. Magmula na makilala ka, ang buhay ko ay pinagpupuri mo. Salamat sa iyo, o salamat Diyos, at kami nagagalang sa pag-ibig mo. Na amin ay nagligtas, ang puso ko ay naging masaya. Magmula na makilala ka, ang buhay ko ay pinagpupuri mo. Salamat sa iyo. Hallelujah, hallelujah. Awit ng pagsamba o sa habang buhay, papupurihan ka, mga kuko, Panginoon, kami laging iikanta. Pagkat ikaw ang Diyos ko ngayon, magpakailanman. O salamat o Diyos, at kami nagagalang sa pag-ibig mo. Sa amin ay nagligtas, ang puso ko ay naging masaya. Magmula na makilala ka, ang buhay ko ay pinagpupuri mo. Salamat sa iyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awit ng pagsamba o sa habang buhay, pupurihan ka, mga kuko, Panginoon, kami laging iingatan. Pagkat ikaw ang Diyos ko ngayon, magpakailanman. Oh, hallelujah. Awit ng pagsamba o sa habang buhay, papupurihan ka, mga kuko, Panginoon, kami laging iingatan. Pagkat ikaw ang Diyos ko ngayon, magpakailanman. O ang Panginoon ay awitan, sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. O ang Panginoon ay awitan, sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay at hiwag-hiway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri tayo'y mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay at hiwag-hiway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri tayo'y mayroong tagumpay. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko, ikaw
sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan mo, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo ay dadakilain. Wala na sa'yo ang maihahabing
the heaven rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountain top to earth, shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all thy heart, with all thy soul, with all thy mind. Rise up and praise Him. Let the heaven rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountains top to earth, shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all thy heart, with all thy soul, with all thy mind. Rise up and praise Him. I will give Him glory. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give Him glory. I will give Him praise. I will satisfy deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it on the city street. Singing everywhere you come on. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountain top. Hallelujah, proclaim it on the city street. Singing everywhere you go on. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill toward men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherd down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain, hallelujah, proclaim it on the city street. Singing everywhere you go on. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over the town and came to see what it's all about. There was a sound that came up from the upper room where the Holy Ghost did go out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing.
so will settle will be the same from the day of Pentecost. It's for you and His children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that you want Pentecost, blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to tell, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to tell, love lifted me. I was thinking deep dancing far from the people's shore, bear with Him, please stay with them, seeking to rise no more. But the master of the sea heard by the Spirit why from the water lifted me, now sing I. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to tell, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to tell, love lifted me. May baya ko sa langit, hanggang sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May baya ko sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen, hallelujah. Atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and I wouldn't be nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa turok ng trompeta, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtugtog ng tambol. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa turok ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtulog ng tambor. Hallelujah! Tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw, o aming Jesus. Tanggapin ng papuri, patuloy kang iluluwalhati. Ang
aming Jesus, tanggapin ang papuri. Dakila ka, hari ng mga hari. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papalakpakan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papalakpakan kundi ikaw, o aming Jesus, tanggapin ang papuri. Patulungan, iluluwalhati, o aming Jesus, tanggapin ang papuri. Ilaka, hari ng mga hari. Nakita buwan, upo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y pumalakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. O si Jesus Pina. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Halina't humawit sa kagalakan, purihin sa pasalamatan. Sa himig ng awit di mapigilan, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't humawit ng aleluya, sa ating buhay siya ang ligaya. Nagtagitaan at katotohanan, humawit sa kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatamakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, amen, hallelujah. Kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatamakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Amen, hallelujah. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Humawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, binihag ng dablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng dablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng dablo. Pinalaya ni Jesus, humawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Humawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. May kagalakan sa aking puso, amen, hallelujah. Puso, magmula ng tanggapin po si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan, nakaawitan, iyang gawa, hallelujah. Siya na nga kung babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, awit ng
Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart to stay. When I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. When I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart. Down in my heart to stay. Well, I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. And I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Oh, we rejoice, rejoice. Oh, we rejoice, the children of the Lord. Oh, we rejoice, rejoice. Oh, we rejoice, the children of the Lord. Yeah. Clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, hallelujah. Say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Shout praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, the children of the Lord. So praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord, it's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. It gives me dance for joy, it's just a wondrous thing. I know my Jesus Christ is the King of Kings, and after sons to God, believing in His word. Oh, Jesus Christ is the great I am. He's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus is my Savior. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, bubbling up His life, bubbling up His life, bubbling up His life. It's all over
Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At dito po nagtatapos ang ating pong pag-aawitan, mga joyful songs. Ating pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa pangunguna po sa joyful na awitin para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa malumanay na awitin, tayo po magtaas na ating mga kamay. Opo, dakilat mapagpala naman sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa hapong ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon sa kalayaan, hallelujah, na ikaw'y patuloy naming sama-sama pupurihan, pasalamatan, hallelujah, sa mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-ingat mo, hallelujah, sa amin na kami po'y pinarating na malulhati sa iyong banal na gawain. At amin pong pinapanalangin, mahal na Panginoon Jesus, ang aming mga kapatid na papunta pala sa banal na gawain. Hallelujah, dito sa outreach sa Carlos City, Pangasinan, sa mga outreaches dito sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa Bayong Dagat, hallelujah, nagsasagawa po ng midweek service. Hallelujah, i-provide po kanilang pamasahe at kanilang masakyan, mahal na Panginoon Jesus, at para tingin mo sa lang maluwalhati sa iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon Jesus, kami po humihingi ng patawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyong mahal na Panginoon Jesus. Hugasan mo po kay mahal na Panginoon Jesus na iyong banal na dugo na wagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, kahabagan mo kay mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hallelujah. Gawin mo lang akong hallelujah, daluyan na iyong matamis, banal na presensya, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At sa mga kapatid namin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Buksan mo po ang bawat isa, hallelujah, puso't isipan, hallelujah, upang ibigay, hallelujah, ang 100% pagpupuri na ialay namin sa iyong mahal na Panginoon Jesus. At sa bunga at panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almengida, sama-sama naming sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri, hadlang ng diablo, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory to God, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong gawa'y magpasawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaway magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di magbabago, nabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
kay buti-buti mo, Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaway sa walang hanggan, pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon, tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon, tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon, tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aking buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Purihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas
Diyos na aming gabay sa dalangin, awitin, kadakilan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay sa dalangin, awitin, kadakilan mo sa sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang, at sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal. Ang inasal na ako ay tulungan, na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus,
iyong mga kamay, paghawakan mo, Ama, pagka ako'y mapahiwalay. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Ako pa rin ang hawak mo. Dumating ba ng dilim? Mga pagsubok ba'y nasa akin? Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Sa Panginoong Jesus, ako'y nagtitiwala sa biyaya niya at habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailanpaman. Kung ika'y nalulungkot, wala kang malapitan. Para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailanpaman. Biyaya niyang lamang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailanpaman. Biyaya niyang habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailanpaman. Sa Panginoong Jesus, ako'y nagtitiwala sa biyaya niya at habang buhay ko ay may galinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailanpaman. Kung ika'y wala kang malapitan. Para ba ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, pinamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailanpaman. Biyaya niyang habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di
mo'y walang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hallelujah, ito'y walang nakatulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hallelujah, hindi ka na mangangamba. Takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iniwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, iniwan mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw, hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at sa aking paglakad, las ng buhay, kay raming pagsubok ang aking naranasan, pinabayaan lamang, di ka nagkulang, aking bawal karamay,
Mahirap bang mabuhay sa mundong ito? Marami man hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalaman, nagsisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasabahin sa tuwing na ang Diyos, ikaw ang siyang unang pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak pa o nagsisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na ang Diyos, ikaw ang siyang unang pupurihin kita. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa nalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyaya tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman
lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman, hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko, pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan, mga pagsubok sa buhay. Kaya naman, hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko, pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan, mga pagsubok sa buhay ko. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsel, ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan, hindi may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos at Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos at Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa
mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Dadalubay si Yesu Cristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Hallelujah. Bakit minsa'y kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nadilitan si Jesu Cristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. Hallelujah. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. Hallelujah. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. Hallelujah. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with a light. I will be just like you. My love is Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with the lightness. I will to be just like you. My there is Lord. As for me, I will behold thy face. Isang pusong kapal ang sa akin ay hintay. Bigyan mo o Diyos na bagong damdamin. Isang pusong kapal ang sa akin ay hintay. Bigyan mo o Diyos na bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal, papagaliin. Ang lahat ng iyong pagligtas. Ibalik ako'y gawin mong dapat. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, reigns throughout eternity. The great I am, so like the Lord. Let's talk about Jesus forevermore. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon lang, puso natin masaya. May bahay kayo sa langit, walang bayan. Pinayaan ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kaginhawa sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kabanghabanghan niyang gawa. Siya'y nangakong babalikin ko upang kaipupuri niya katalinan. Sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kaginhawa sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kabanghabanghan niyang gawa. Siya'y nangakong babalikin ko upang kaipupuri niya katalinan. Sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Di mo gawin pa nagpupuri, walang sa parang pupuri, sa nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Di mo gawin pa nagpupuri, walang sa parang nagpupuri. Ang alis sa nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin sila. Purihin, purihin sila. Pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang pagkakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wala ka na
Panginoon. Magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. In all that is within, bless His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nair. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At ating pinapabot ang dubling paggalang sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Wildes Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, beloved brethren, maging sa ating beloved visitors, sa ating live webcast viewers, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At welcome po sa ating Tuesday midweek worship, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil tayong lahat ay talagang nakarating dito ng malawalhati. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay muling dadako sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na ating mapakinggan, marinig mga minamahal ang mga gawa, ang mga kapangyarihan, mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos na talagang dati wala ng pag-asa. Talagang matindi ang karamdaman, walang kapayapaan, mga minamahal. Ngunit nang makilala at tinanggap ang ating dakilang Diyos at dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang kanilang karamdaman ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na pinagpala through the earned prayer of our beloved Pastor Wildes Rada Almeida. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng Jeremias, Kapitulo 51 ng talatay 10, ang sabi dito, inilabas ng Panginoon ang ating katwiran, magsiparito kayo at ating ipahayag sa Sion ang gawa ng Panginoon.
nating Diyos. Amen. Praise the Lord. Na ang sabi, magsiparito tayo mga minamahal. Na ang sabi, ipahayag ang mga gawa ng ating dakilang Diyos, ang mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos, upang sa lahat ng kinapal, lahat ng tao sa buong mundo ay kanilang mapakinggan na ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay at makapangyarihan mga minamahal. Kaya't huwag nating ikahiya ang pagpapahayag, pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen! Ito ay talagang patutuo ng ating dakilang Diyos sa ating buhay mga minamahal. At sa hapong ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda ang mga pinagpala na magpapasalamat, ipahayag na buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved Brother Tariel Tawaran, at atin pong pinaghahanda mga minamahal. At atin muna siyang binabati at pinapaabot ang isang mapagpalang kaarawan po sa ating beloved Sister Mian Arcelia. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. At sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. At ang panghuli po, ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Junaline Milan. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Tariel Tawaran, at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Mian Arcelia. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagpaparangal ay pa sa ating pinakalapisus na buhay lamang. Amen. Praise the Lord. Nandiyan din po na pag-aalaala at pagbati sa ating parents in the Lord. Hallelujah, Lord. Sa ating gagalang-galang mga pastor, Hallelujah, Lord. Evangelist Will Estrada Almeda, Hallelujah, Lord. Ganun po sa ating assistant pastor, Lina Kumon Almeda, Hallelujah, Lord. Pagbati din po sa buong Almeda family, sa mga beloved children na ating gagalang-galang mga pastor, Hallelujah, Lord. Sa kanilang grandchildren, Hallelujah, Lord. At ganoon din po, bumati ako sa beloved manggagawa, Pastor, sa pangasiwa nating Kuya Buwinir, sa kanilang mahal na anak, Ate Divine Sneer, Hallelujah, Lord. Sa inyo po mga minamahal, hallelujah, sa webcast viewers, sa mga pagwantatian, sa mga pagpalang po sa lahat. Papasalamat ako sa ating pinakalapisus, hallelujah, nabigyan ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanya kamanghamanghang gawa, Hallelujah, Lord. Andiyan nagpapasalamat ako sa ating pinakalapisus, hallelujah, na nakilala sa tayo sa totoong panalagawain ng Hallelujah, kasi totoo lang, Hallelujah, Lord. Bilang tao, dami nating pinagdadaan ng mga problema sa buhay, Hallelujah, Lord. Kung hindi totoo ang Diyos nating pinaglilingkuran, malamang wala na tayo sa ibabaw ng lupa, pero andyan yung buhay nating pinaglilingkuran Diyos sa kanyang habag at awa, Hallelujah, Lord. Nalalagpasan natin bawat problema sa ating buhay, Hallelujah, Lord. Andyan na pinapasalamatan ko ating pinakalapisus. Alam niyo po mga minamahal, andyan na bago kami sa makakilala sa panalagawain ito, hallelujah, di ko pumawari kung anong buhay meron kami, Hallelujah, Lord, kasi ang aking beloved father po nung araw, Hallelujah, Lord, may taglay po yan na acute ulcer, Hallelujah, Lord, na kung saan sa karunungan ng tao, sabi nila sa kanyang kinalalagyan, hallelujah, kailangan siya maoperahan, hallelujah. Pero bago mangyari yung operation na yan, Hallelujah, Lord, alam niyo po mga mahal, napakabait ang ating pinakalapisus, napakabuti, hallelujah. Di man po karapat dapat yung mga unang Kristiyano, Hallelujah, Lord, andyan po na sa unat pagluhod at panalangin natin kagalang-galang na malpastor, naabot po kami ng panalangin ng Hallelujah, Lord, andyan na na-sharean kami ng kabutihan nating pinakalapisus, hallelujah, ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Ang sabi nila, Hallelujah, Lord, yung mga nagbunga sa amin, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagbabago ng buhay, tumutugon sa panalangin, nagpapala, hallelujah, nag-iingat, Hallelujah, Lord.
Lahat po yan ay aming napatunayan at nakamtan mula na maglingkod sa kami sa maral na gawaing 12 Road. Ang aking beloved Father sa kanyang acute ulcer, pinagaling po ng ating dakilang Diyos na po. Praise the Lord. Hallelujah. Wala pong gamot, walang operasyon na nangyari, Halibus Lord. Ganun din po mga minamahal, ang Diyos ay nagpapala, totoo po yun mga minamahal. Bago kami din sa pagbabas sa sarili, pero sa kapurihan na naman ng ating dakilang Diyos, nakita ko po yung kalalagayan namin, yung ulam mo ng umaga, ulam mo ng tanghali, Halibus Lord. Andyan po na napakahirap po, Halibus Lord. Subalit sabi ng mga beloved manggagawa, patuloy lang kayong dumalo at pagtapat. Darating din ng araw, pagpapalain ko ng ating dakilang Diyos na buhay. Taon po ang aming binilang mga minamahal, patuloy kaming dumalo at andyan po na di namin namalayan kayo po yung magkakapatid ay nakapagtapos ng pag-aral. May kanya-kanya rin trabaho, Lord. Ganyan po kabuti ang ating dakilang Diyos na pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade. Di lang po yun mga minamahal, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagliligtas. Totoo po yun mga minamahal. Amen. Way back 2018, nung naambush ang inyong abang lingkod sa hanay ng NPA, nung time na yun, Halibus Lord, nabigo kami sa tulong ng tao kasi wala pong dumating na back-up, Halibus Lord, mula sa government, Halibus Lord. Stand your ground, yun lang po ang utos sa amin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung panahon na yun, kailanman di tayo binigo ng ating pinagdakilang Diyos, hallelujah. Andyan na, tumawag ako sa aking beloved wife. Ang punto ko po doon, mga minamahal, ay magpapaalam na ako. Kasi sabi ko, isang tiyak na bagay, mamamatay na ako nung oras na yun, Halibus Lord. Subalit, aking beloved wife, pinanghawakan niya ang panampalataya, tumawag sa dako ng pastoral house, binak-up prayer. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ng back-up prayer na yan, Halibus Lord, karakadaka natigil yung putukan, umatras po yung mga NPA na yan, Halibus Lord. Salamat sa ating Diyos na buhay, Halibus Lord. Praise the Lord. Hindi lang Hallelujah. po yun mga minamahal. Kung di ako nagkakamali, Halibus Lord, ilang beses sa Halibus Lord na sa akin, maging sa aking trabaho, muntik-muntikan ako sa pagkakandak ng andyan na checkpoint, Halibus Road, andyan na di namin namalayan na yung parating na driver, lasing po yan mga minamahal. Binangga po yung signage, Halibus Road. Sa bilis ng pangyayari, kung walang pag-iingat ng ating dakilang Diyos na buhay, patay na po ako kasi isang tiyak na bagay, pag hindi kami pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos, kami yung tinutumbukin sa gitna ng kalsada, Halibus Road. Salamat sa ating pinakalapit susunod at pagpanalangin natin kagalang-galang, Halibus Lord. Andyan po yung pag-iingat. Marami po ang pagpapala, himala, pinagkaloob ng ating dakilang Diyos mula kami na makakilala kami sa mga gawaing to, Halibus Lord. Kaya pinapasalamatan ako ang ating pinakalapit sa pagpapalang material, financial, physical at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Lahat ng pasalamat ay tanging sa ating pinakamalakas na buhay, Halibus Lord. Thank you so much, Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Tariel. Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tutuyon mga minamahal na talagang tunay at buhay ang Diyos ng ating pinaglilingkuran na talagang tayo ay talagang patuloy na pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos sa lahat ng kapahamakan mga minamahal at isang iyan ay talagang napakahalagang bagay sa ating buhay lalo na bawat isa sa atin ay talagang naghahanap buhay, talagang maraming pinupuntahan at napakahalaga na tayo ay talagang sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos upang nariyan palagi ang kanyang patuloy na pag-iingat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mian Arcelia at siya po ay sundan ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord! Nagpapabot din po ako ng dobling paggalang sa ating mga minamahal na magulang sa Panginoon sa di malilimutang turo at aral po ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Distrada Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong buong beloved Almeda family
sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, at sa inyo pong lahat, mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapabot ng magandang hapon na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Ako Lord. po'y nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ito na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y nagpapasalamat na andyan po sa karagdagang taon na idinagdag niya po sa aming buhay ng aking pong minamahal na asawa dahil andyan po na magkasunod lamang din po kami mga minamahal. Medyo nauna lamang po siya ng konti mga minamahal at ako pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan po yung kalakasan, kalusugan na ipinagkakalo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa amin, sa patuloy na paggabay at pag-iingat niya po sa aming araw-araw na pamumuhay. At nagpapasalamat din po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan din po yung kapayapaan ng puso't isipan sa maayos na pagsasama din po ng aming minamahal na asawa. Ay akin po yung pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last week lamang po mga minamahal, andyan po na card release po ng aking minamahal na panganay na anak at tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan po na pinagkalooban ng aking minamahal na anak ng with high honor po. Kaya nagpapasalamat po ako sa Praise ating the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoon sa knowledge, wisdom, and understanding po na ipinagkakaloob niya po sa kanya. Pinupuri ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ganun din po. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last week lamang po mga minamahal, ng Wednesday po mga minamahal, sa aming pong pagbibiyahe, andyan po na hindi po inaasahan mga minamahal sa aming pong paglalakbay mga minamahal. Hindi po namin inaasahan mga minamahal na yung aming pong sinasakyan mga minamahal ay natanggalan po ng preno mga minamahal at andyan na nag-timing po doon sa part na may harang po mga minamahal, parang one way lang po yung daan mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po yung pag-iingat niya mga minamahal dahil imbis na mabunggo po namin yung nakaharang mga minamahal, talagang may nailaan po na space sa kabila para doon po lumusot po yung aming sasakyan mga minamahal para hindi po kami ma-aksidente mga minamahal. At tunay po na andyan na talagang hindi po kami basta-basta nakahinto mga minamahal dahil nga po nawala ng preno mga minamahal. Tunay na bilang tao mga minamahal, ako po'y kinabahan dahil nabigla po talaga ako mga minamahal. At kung sakali man nasa kabila naman po siya nakalusot mga minamahal, malamang po na mababangga po kami ng makakasalubong po namin na nasa sasakyan mga minamahal. Subalit andyan na tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa bungat panalangin po ng ating minamahal at ginagalang na pastor at sa patuloy na pananalangin po ng ating mga minamahal na manggagawa, tunay po na andyan yung pag-iingat po sa atin ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga nakaraang buwan na tunay po na andyan na talaga nagdalas po kami ng kapighatian, mga minamahal, subalit andyan po na napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po yung pag-comfort niya po sa amin sa mga nag-comfort din po sa amin mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang patuloy niya po kaming pinanghahawakan mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang inyong abang lingkod din po mga minamahal ay nakaranas din po ng UTI mga minamahal na andyan na umabot po sa time na ang nilalabas ko na po ay patak-patak na dugo mga minamahal. Tunay po na pagka ako'y naiihi mga minamahal, andyan na talagang napakasakit po mga minamahal. Subalit ang ginawa ko na lamang po mga minamahal ay pinagpatuloy ko po yung aking pag-aayuno mga minamahal. At tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang sa bungot panalangin ng ating minamahal na pastor, tunay po na ako'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hindi ko Hallelujah. na rin po yan naranasan sa ngayon mga minamahal.
Kaya napupuri po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po na hanggang sa mga oras na ito ay patuloy niya rin po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang tunay na God is in control. Amen. Na talagang ating dakilang Diyos na talagang patuloy na nag-iingat sa ating buhay na bawat isa sa atin na araw-araw tayo ay nasa talagang andyan sa kalsada, highway na naglalakbay at talagang dumarating yung mga talagang disgrasya. Ngunit ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay na patuloy na ang bawat isa sa atin ay kanyang patuloy na pinag-iingatan at tunay na talagang through the earned prayer ng ating beloved Pastor Will Disrada Almeida. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory to God! At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at siya po ay sundan ng ating beloved sister Junalyn Milan. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Will Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Baisnir, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa hapon na ito upang dakilain sa riwayan mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry nito minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sumama ka upang kay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit po sa akin minamahal. At yun po ay natugnuhan po ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na akin po siyang hinatid dito sa ating malgawain minamahal. At akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal tuwing ako'y susundo sa kanya minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makomporte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakomberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Andyan din minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po'y pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat mo mismo dito sa ating banal gawain taon minamahal, andyan na minamahal na pag-into ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal,
kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Wala Hallelujah. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindi po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din ay minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuriang pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang patuloy na pag-iingat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at tayo na po ay dadago sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Junaline Milan. Beloved choir, please prepare. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Pinapapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, sa ating minamahal na mga kapatiran, sa ating mga bisita. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at narito pong muli ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Dati-rati mga minamahal, bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako po ay napakarami pong karamdaman. Nandyan po na mayroon po akong sakit sa baga, mga minamahal, na ito'y aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Patuloy po itong lumala mga minamahal. Mayroon din po akong UTI, may tonsillitis, back pain. Palagi pong sumasakit ang aking ulo. Mayroon din po akong pananakit ng sikmura, mga minamahal, na ito po ang grabing nagpahirap po sa akin kasi po kapag sinusumpong po ako nito mga minamahal, grabing nanghihina po ako at lagi po ako nakahiga. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at meron po siyang ginamit na isang kapatiran po natin mga minamahal na ako po ay kanya na-share na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, ang mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay nabibless po sa kanya mga patotoo kasi po dati-rati mga minamahal, ako po ay dumadalo po sa ibang gawain, ibang kongregasyon mga minamahal. Subalit doon hindi po nagbago po ang aking buhay, ang aking mga karamdaman, lalo pong lumala mga minamahal. Walang pagbabago po ang aking buhay. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. At after po ng ating banal na gawain, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ating banal na gawain, mga minamahal, at sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeda, lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati mga minamahal. Noon po, nandyan din po ako sa mga inuman, sa
Magsusugal mga minamahal, tumataya po sa wedding. Ngunit subalit sa kahabagan po ng Malapay Sus, nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, at ako'y patuloy na naglingkod sa Kanya, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Sus. Praise the Binago Lord. niya po ang ating Hallelujah. buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa pagpapala din po na ipinagkalob niya din po sa aking dalawang anak na si Sister Jamil at si Brother James. Sa kahabagan po ng Malapay Sus, sila po pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sila po naging with high honors po mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. sa Hallelujah. patuloy po na katalinuhan na ibinibigay po sa kanila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy po kaming ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kasama ko po ang aking mga anak sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat at pagdakila at paghulhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Jonalyn Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. At totoo yun mga minamahal yung ating napakinggan na kanyang karamdaman na talagang pag ito ay talagang umatake mga minamahal, ito ang resulta nito ay komplikasyon at pag naging komplikasyon na yan ang mga karamdaman na yan, dyan nababagsak. Pag mahina ang iyong immune system, talagang delikado na. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos na nung siya ay inimbitahan, binahagina ng salita ng ating dakilang Diyos, hindi siya nag-atubili na dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang kanyang karamdaman, ito ay gradually pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At yan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Praise the Lord, hallelujah. At habang naghanda po ang beloved choir, tayong lahat, inaanyayahan po ang lahat na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Who cast me not away from thy presence, O Lord. Take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan mo akong alisin. Ang Espiritu magpaparin sa akin ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pong samahan ang ating beloved mga awit, beloved brethren.
Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus, Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Who
Praising Him can unlock every door. It's a key to release the night. Let your heart celebrate every more and give thanks to His wonderful name. Let your voice resound on His holy battleground. The battle is the Lord. His blood is fighting our heart. Praise His name and sing high. Let the power of God become alive in our heart. Let's praise the Lord. Let's praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing high. It's the joy that reigns in the city now. Let's praise the Lord. Let's praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing high. Let the power of God become alive in our heart. Let's praise the Lord. Let's praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing high. It's the joy that reigns in the city now. Let's praise the Lord. Let's praise the Lord. Hallelujah, God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night. Let your heart celebrate every more and give thanks to His wonderful name. Praise His name and sing high. Let the power of God become alive in our heart. Let's praise the Lord. Let's praise the Lord. Hallelujah,
Just raise your hands and sing. Lord, you're everything to me. And you take the pain away. Praise the Lord! Hallelujah! When you feel the paper wall, just raise your hands and great everything that is within me. You can face the hurt away. Everything you hold above. Praise His name when you have a broken heart. Just raise your hands and say, Lord, you are mighty. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, great everything that is within me, and you take the pain You see the darkness through as the wind begins to blow. You're not alone, so how can you be just raise your hands and say,
Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Lord, Jesus, hallelujah. Mga minamahal, minsan lang pa tayo tumulong sa pranambihan at pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hingin natin ang matamis at malalang presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Para po sa mga hindi pa nakakaramdam ang mahal. Hallelujah. Hallelujah, tayo magsumamo sa ating dakilang Diyos. Ang ating Diyos ay mahabaging Diyos. Hallelujah. Ito ang ating kalakasan sa ating paglilingkod. Manimahal. Hallelujah. Tayo dumalangin. Manimahal. Hallelujah. O pamagpala namin Ama, Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, sa gupong pinakamakapangyarihan pangalan namin pinakamamahal ng Jesus. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, mahal na Panginoon, kami po humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon. Sabi mo magkakasalan, sabi ng gawa na isip na magkita hindi mo kinalugdan ng Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami ng iyong kamanal-manal at dugo na umaga sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, hallelujah, sa huling gawin niya, beloved choir, mahal na Panginoon. Ligapin mo, Diyos, sa aming papunin sa iyo. Kahabagan kami, mahal na Panginoon, hallelujah. Kapagka nito, sa aming kalakasan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Pagpalain mo kaming lahat, hallelujah. Through the Lord's prayer of our dearly beloved and honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. At aming sinasaway lahat ng uri ng adlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Power is the
Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang binigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Malapit na at kami iyong pupulin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay masasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat Ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, sa kapaitulatan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turut aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdestrada Almeda, at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibababati sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdestrada Almeda. Ako rin po ibababati sa ating mga minamahal ng manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Dear. At ganoon din sa mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga webcast viewers, hallelujah, sa ating mga hallelujah, sa mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay napakabuti po ng dakilang Diyos, hallelujah. Salamat sa muling pagkakataon, ganda ng panahon na binigay sa atin upang sama-sama natin papurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos. At minamahal, tayo po dadako na po minamahal sa maikling pagpapaliwanag po ng pagbibigay. Tunay na tayo minamahal, hallelujah, ay lubos na pinagpala ng dakilang Diyos na sa araw-araw ng ating mga buhay minamahal, sa ating tuwing ating pagdalo minamahal, ang pagpapaliwanag sa pagbibigay, laging pinapaliwanag minamahal, nandun minamahal talagang upang hindi talaga malimutan ng mga anak ng Diyos, upang masiguro ang kaligtasan minamahal. Tunay minamahal na ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal, sa bawat Kristiyano minamahal, nandun minamahal kapag naririnig na po minamahal ang salitang pagbibigay. Grabing kagalakan minamahal, sapagkat ito'y talagang ito'y nagbigay sa kanila ng grabing pag-asa minamahal, na kung saan ito'y nung tinuro sa atin ng man of God, ng ating beloved Evangelist Pastor Valdestrada Almeda, na kung saan tayo nakalaya minamahal sa sumpa minamahal, na kung saan dati-dati minamahal talagang grabe minamahal ang hirap ng ating mga buhay. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, talagang dapat talaga natin sundin ang kalooban ng ating dakilang Diyos. At ang pagbibigay nga po ay isa po minamahal na dapat nating ganapin at dapat sundin minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi nga po na Ecclesiastes 12:13, ito ang wakas ng lahat ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan minamahal ang tao nabubuhay minamahal, hindi lang basta kakain, iinom, mabubuhay, magtatrabaho, minamahal. May katungkulan ang bawat Kristiyano, minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na talagang dapat ganapin, minamahal. Na talagang na kung saan minamahal, nandoon minamahal, hallelujah, sa grabing pagsunod ay nandoon ang grabing pagpapala minamahal. Na talagang
na kung saan minamahal upang hindi mapahamak minamahal. Sapagkat hiwalay sa kalooban ng Diyos minamahal, ito'y grabing kasamaan na mangyayari sa buhay ng isang Kristiyano minamahal. Kapag hindi tayo napapaloob sa kalooban ng Diyos. Tunay na napakahirap na bagay. At tunay grabing pagpapala kapag tayo sumusunod minamahal. Kagaya na lamang po naman mahal ng isang babaeng bao minamahal na naging masunurin minamahal sa isang propeta minamahal. Doon sa ipinangaral ng propeta sa kanya minamahal ay talagang sumunod minamahal. Dahil noon minamahal nagkaroon ng kagutom, hallelujah, sa Israel minamahal, hallelujah, sa buong lupa doon minamahal, talagang grabing kagutom minamahal. At nandun yun sa pamamagitan ni propeta, ng isang propeta minamahal, hallelujah. Dito po sa Aklat ng Unang Hari, Kapitulo 17, ang talata po ay 10 hanggang 16. Ganito po sinasabi, sa gayoy bumangon siya at naparoon sa Serepeta, at nang siya'y dumating sa pintuan ng bayan, narito isang baong babae ay nandoon at namumulot ng mga patpat. At tinawag niya siya at sinabi, isinasamo ko sa iyo na dalhan mo ako ng isang kaunting tubig sa inuman upang aking mainom. At nang siya'y yumaon at upang kumuha, tinawag niya siya. At sinabi, dalhan mo ako, isinasamo ko sa iyo ng isang subong tinapay sa iyong kamay. At kanyang sinabi, ang Panginoon mong Diyos ay buhay. Ako'y wala kahit munting tinapay, kundi isang dakot na harina sa gusi at kaunting langis sa banga. At narito, ako'y namumulot ng 2 patpat upang ako'y pumasok at ihanda sa akin at sa aking anak upang aming makain bago kami mamatay. At sinabi ni Elias sa kanya, huwag kang matakot, yumaon ka at gawin mo ang iyong sinabi, ngunit igawa mo muna ako ng munting tinapay at ilabas mo sa akin. At pagkatapos ay gumawa ka para sa iyo at para sa iyong anak. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, ang gusi ng harina ay hindi makukulangan o ang banga ng langis man ay mababawasan hanggang sa araw na magpaulan ng Panginoon sa ibabaw ng lupa. At siya yumaon at ginawa ang ayon sa sinabi ni Elias at kumain ang babae at siya at ang kanyang sambahayan na maraming araw. Ang gusi ng harina ay hindi nakulangan o ang banga ng langis man ay nabawasan ayon sa salita ng Panginoon na kanyang sinalita sa pamamagitan ni Elias. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan minamahal ayon sa sinasabi ng banal na kasulatan minamahal, na talagang mainam ang pagsunod minamahal. Na kung saan minamahal na sinabi ng propeta minamahal, na talagang magkaloob ang isang babaeng bao minamahal, ngunit talagang walang-wala na minamahal. Na talagang nandun minamahal, talagang napakahirap na gawin dahil kumbaga huling-huli na. Ngunit ang babae nagtiwala sa salita ng propeta minamahal. At nung kanyang ganapin minamahal, talagang tunay minamahal, ang banga ng harina minamahal, talagang hindi siya nawalan. Nung sumunod minamahal, imagine yung harina, habang kinukuhanan talagang lalo nag-uumapa minamahal. Grabe magpala ang ating dakilang Diyos. Na kung saan tayo, kung tayo talagang magtitiwala sa ating dakilang Diyos, bagamat sa gitna ng ating kagipitan, napakalinaw dito minamahal, na ito'y sa gitna ng kagipitan, na kung saan ay nando minamahal talagang kung ikay mananampalataya sa dakilang Diyos, bagamat huli mo nang kakainin, ay talagang nando minamahal talagang ito ipagkaloob mo pa minamahal, ayon sa utos ng Diyos minamahal. Talagang ito'y grabeng pagtitiwala minamahal dahil huling kakainin mo na minamahal. At pagkatapos doon ay talagang ikamamatay mo na dahil wala ka nang makakain. That time talagang tagutom minamahal. Ngunit ang babaeng bao minamahal ay nagtiwala minamahal sa salita ng propeta. At tunay minamahal, kaya mapalad ang taong nagtitiwala sapagkat ang gando ng grabing habag ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung sumunod yung babaeng bao minamahal, sabi ng banal na kasulatan, hanggang sa pinaulan ng pinakamamahal na Panginoon, ang kanilang bangan ng langis at ang gusi ng harina minamahal, kailan may ay hindi nabawasan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Pero kinakainan nila yun minamahal araw-araw. Ganyan ang kapangyarihan ng Diyos minamahal. Kung tayo magtitiwala sa kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon. Bagamat tayo minamahal, talagang nandun yung grabe nating pangangailangan minamahal. At kung tayo mananatiling tapat minamahal, lalo't higit tapat ang Diyos sa atin minamahal. Na kanyang gaganapin ang kanyang mga pangako minamahal. Na talagang tayo hindi pagkukulangin, hindi tayo pababayaan, iiwanan man sabi ng pinakamamahal na Panginoon.
At isang napakadelikadong bagay, minamahal. Sapagkat tunay nga ngayon, napakarami kahit sa mga Facebook, minamahal. Nandun ang maraming nagtuturo na hindi na lang totoo ang pagbibigay. Grabe yan, minamahal. Napakahirap yan na sitwasyon, kaya mag-ingat ang bawat isa, minamahal. Baka kayo, minamahal, ay masila ng kaaway, minamahal. At talagang kayo mag-question na po, minamahal, na sabi, hindi pala totoo ang pagbibigay. Hindi po yun totoo, minamahal. Sapagkat, minamahal, sinasabi mismo dito ng banal na kasulatan, at ang pinakamamahal na Panginoon Jesus pa mismo, minamahal. Talagang nung siya'y umupo sa tabi ng kabangyaman, minamahal, habang naghuhulog ang mga Kristiyano, minamahal. Ating basahin, minamahal, dito sa aklat ng Marcos, Kapitulo 12, ang talata po ay 41 hanggang 44. Ganito pong sasabi, at umupo siya sa tapat ng kabangyaman at minasdan kung paanong inihuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman. At maraming mayaman ang nangaghuhulog ng marami. Lumapit ang isang babaeng bao at siya'y naghulog ng 2 lepta na ang halagay halos 1 beles. At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, ang dukhang baong babaeng ito ay naghulog ng higit kaysa lahat ng mga naghulog sa kabangyaman. Sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog ng sa kanila'y labis, dadapot siya'y sa kanyang kasalatan ay naghulog ng buong nasa kanya sa makatuwid bagay ang buong kanyang ikabubuhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ating makita dito, minamahal, na grabe, minamahal. Kaya sabihin ng iba, wala yung pagbibigay, hindi yan totoo. Ang pinakamamahal na Panginoon, Jesus mismo, minamahal, ang gumawa nito, minamahal. Na talagang nandun pinakamamahal na Panginoon na talagang inobserbahan yung mga nagkakaloob, minamahal. Gayon sasabihin nila, minamahal, na wala na raw yung pagbibigay at hindi raw totoo yung ganyan, minamahal. Kung ano daw yung pinasya ng puso, minamahal. Nakita ng pinakamamahal na Panginoon yung mga maraming Kristiyano na nagkakaloob, minamahal. Maraming totoo ang kanilang binibigay, ngunit wala sa pamantayan, minamahal. Yung sabi nga, malinaw ang sabi ng ating pinakamamahal Panginoon, yung labis lang. Kumbaga, naguhulog sila, minamahal, wala sa pamantayan, minamahal. Ngunit yung babaeng bao, minamahal, buo na niyang ikabubuhay. Sobra ito sa minimum, minamahal, standard na pagbibigay, minamahal, dahil buo na niyang ikabubuhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin, minamahal, kung gaano ka-observant ang ating dakilang Diyos, lalo na sa pagbibigay, minamahal. Kaya ito'y grabing pagtitiwala sa dakilang Diyos. Kaya huwag matakot ang lahat, minamahal. Bagamat ito'y huling pagkain mo na, huling ikabubuhay mo, o perang, kahit malaki na pagpapala, huwag mong panghinayangan niya, minamahal. Sapagkat tandaan natin, kung tayo sumunod, grabing pagpapala ng Diyos ang kasunod niya, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay, minamahal, bagamat ganyan niya, minamahal, ito'y hindi sa atin, minamahal. Ito'y sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya huwag natin paghinayangan niya, minamahal, yung mga bagay natin ipagkakaloob. At higit sa lahat, sa grabing pagsunod, tandaan natin, minamahal, yung lagi natin na pag-aaral, minamahal, na talagang kapag sinunod mo ang kalooban ng Diyos, lahat ng bagay idaragdag sa iyo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na minamahal, hindi natin mahigitan ng Diyos sa pagbibigay. Grabe, napakayaman ng Diyos natin pinaglilingkuran, minamahal. Lahat, grabe ang yaman ng Diyos. Anong gagawin ng Diyos sa kanyang kayamanan? Ngunit nag-aantay ito, minamahal, na mga Kristiyanong matatapat. Minamahal, na bagamat sa kasalatan, bagamat nandun ang grabing pangangailangan, minamahal, ngunit nananatiling tapat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya, minamahal, huwag nating isipin, minamahal, lalo na yung mga nakikita nyo, minamahal, sa Facebook, minamahal, na hindi totoo ang pagbibigay. Talagang huwag nating pansinin niya, minamahal. Tayo na mismo ang nakaranas, minamahal, na mga grabing pagpapalang ito, minamahal. Noon, minamahal, grabe ang pagkapariwara natin, minamahal. Nandun na ang ating mga buhay nung hindi tayo tinuruan ng mga ganitong turo, minamahal. Ngunit nung tayo tinuruan ng Man of God, pinangaralan tayo, minamahal, na maging sa katapatan sa pagbibigay, naging maayos ang ating mga buhay. Nandun mga ating mga karamdaman, gumaling, minamahal. Kung tutusin, mga halaga ng karamdaman natin, milyon-milyon, minamahal. Lalo na po ng Diyambal lingkod, minamahal. Saan ako kukuha ng milyon-milyon para pagamutin ng colon cancer ko, minamahal? Grabe, minamahal. Talagang ko'y mamamatay lang talaga, minamahal. Ngunit, minamahal, napakabuti ng Diyos, minamahal. Hallelujah. Kaya huwag natin tignan, panghinayangan, minamahal. Dahil ang Diyos natin nakilala sa ministeryong ito, tunay na Diyos na mapagpala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At lalo't higit niya, minamahal, tayo hinahanda ng ating dakilang Diyos sa kanyang nalalapit na pagbabalik. Kaya, minamahal, huwag nating panghinayangan, minamahal. Bagkus, magkaloob na magkaloob,
o kung duman sa standard natin, na 10 bahagi tandog na itinuro ng man of God, sabi nga ng ating nabasa, mas maigi ang pagsunod, minamahal. Kesa hindi natin ganapin, minamahal. Talagang mas mainam ang sumusunod. Dahil grabe ang pagpapala ng Diyos. At higit sa lahat, nag-aantay sa atin ang buhay na walang hanggan na inilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kahit lagi tayo magtapat, minamahal. Sa ating mga inani, lalo ngayon tag-anina, minamahal, ating ibigay yan, minamahal. Laging times 0.2 sa ating mga inaani, mga pangapalay, umani ng 10, 2 sa mahal Panginoon, umani ng 20, 4 ang sa mahal na Panginoon, minimum yan, minamahal. Pwede pa natin gawing yung 2, pwede natin gawing 3, 4, 5, pwede natin gawing 10, minamahal. Depende sa atin, minamahal. Depende sa pakiramdam natin, minamahal. At talagang kung ganais natin lampasan yung standard, minamahal. At higit sa lahat, minamahal, hindi natin mahihigitan ng ating dakilang Diyos sa pagbibigay, minamahal. Dahil ang ating Diyos ay Diyos ng kasaganahan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya maging sa ating mga tinatanggap, sa ating mamahal sa buhay, sa abroad, ating sweldo, minamahal. Laging ang computation, minamahal, laging sa gross, minamahal. Huwag nating tanggalin muna yung ating loan, yung ating mga inutang, kung ano-ano, minamahal. Laging ang computation, minamahal, sa gross, minamahal, para pagpalain kayong lubos sa ating dakilang Diyos. At tanda natin, minamahal, tapat ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong ihanda, minamahal, yung ating pagkakaloob na mahal. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon para sa ating kapatid upang ipanalangin, upang lubos sa pagpalain ng dakilang Diyos sa ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman.
bless po. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ang magbalik po sa inyo ng makamilyong beses minamahal. At minamahal, tayo po yung maganda na. Ating labas po yung ating mga kwaderno, yung ating ballpen, yung ating Biblia minamahal, at lalo tigit ihanda na ang ating pakinig minamahal. Tayo po yung dadako na po sa pag-aaral ng salita ng Diyos minamahal. At tayo tumayo na po minamahal upang magbigay galang salita ng Diyos na dadalhin po natin pinagparang mga aral. Tayo po tumayo minamahal. Amen, praise the Lord. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, ating mga aral minamahal, beloved elder, beloved brother June Dumondo. Amen, praise the Lord. Amen. God bless you, beloved brother Dio Rodriguez. Purihin natin pinakalang Panginoon. At tayo po dumulog sa troybiya ng ating malang Panginoon bago po tayo tumako sa ating pag-aaral ng salita niya. Mapagpalang Ama, Diyos na sa langit, naman naming banal, malang Panginoon Jesucristo, O Diyos, salamat malang Panginoon sa dakilang pribilehiyo na pinakaubos sa amin, malang Panginoon. Malang Panginoon, sa mga oras na ito, malang Panginoon. Salamat, O Diyos, sana mga naunang bahagi, malang Panginoon, ang iyong banal na gawain sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, O Diyos. Malang Panginoon, salamat sa pagtanggap mo, O Diyos, na aming mga papuri sa iyo, malang Panginoon, O Diyos. Salamat, malang Panginoon, hallelujah, sa patnubay pag-iingat mo sa bawat sa amin, O Diyos. Malang Panginoon, hallelujah. Narito po kami, O Diyos, sa pag-aaral ng banal na salita, malang Panginoon. Kami po, O Diyos, muli nagsusumamo sa iyo. Amang banal, kami po, O Diyos, ay patawarin mo, kahabagan mo po, malang Panginoon. Saan mo po kami nasumpungan, malang Panginoon, sa aming managawang kalikuhan, pagkakasala. Malang Panginoon, na pagbigyan, malang Panginoon, ang aming mga sarili, O Diyos, aming mga kahinaan, O Diyos, amang banal. Minsan, o panglingapin muli, malang Panginoon, aming pagpupuri, malang Panginoon, sa masandaling ito, lalong-lalo po sa pag-aaral po ng aming banal na salita, malang Panginoon, kami po palang ipatawarin mo po, O Diyos, hallelujah, sa aming maglagang kalikuhan, malang Panginoon, alinisin mo po kami ng iyong banal na dugo na umaga sa krus ng Kalbaryo, malang Panginoon. Ang iyong habang lingkod, malang Panginoon, hallelujah, ikaw po muli ang magbigay, malang Panginoon, banal salita sa aking mga labi, malang Panginoon, aking maging pagpapala, malang Panginoon, sa pagdadala ng iyong banal na mensahe, malang Panginoon, kaligtasan, pagpalain mo po, malang Panginoon, paikinig, malang Panginoong Isus, at aming sinasaway ang lahat ng gawa ng kaaway, demons of hindrances, demons of doubts, unbelief, in the name of Jesus, in the name of Jesus, hallelujah, hallelujah, amen, amen, hallelujah, amen, mga Panginoon. Ating buksan, ating pong mga banal na kasulatan, at una po sa lahat, ako po'y nagpapabon ng aking pong dakilang pagpupuri, pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating amang banal na sa langit, at ganoon din po aking pong inaalala ang mga aral at turo ng ating pong minamahal at ginagalang ng Evangelista Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating mamadir. Ako rin po nagpapabot ng mga magandang hapon sa mga beloved Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga manugang apo. At ganoon din po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubini, sa kanyang beloved daughter, Ate Vinesnir, sa mga beloved elder na ating kasama sa hapong ito, mga beloved workers, mga awit, ganoon din po sa ating mga bisita, mga datihan, baguhan, at ganoon din po sa mga taga-subaybay po natin sa ating pong live streaming sa ating pong YouTube at Facebook, at ganoon din po sa ating mga banal na gawain na nakakarating po ang ating pong live sa ibayong dagat, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang hapon po sa ating lahat, at tayo po ay darako na po sa ating pong pambungad na bersikulo. Ang ating pong pag-aaralan sa hapong ito, buksan po natin yung mga banal na kasulatan. Ang ating pong pamagat, be watchful, a great enemy is seeking unto our downfall. Sa Tagalog, mga kapatid, tayo daw ang mapagbantay sapagkat ang ating matinding kaaway ay naghahanap upang tayo po ibagsak, upang tayo po iwasakin sa ating pong pananampalataya sa ating banal na Diyos. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Purihin ang Diyos. Ang ating pambungad na talata, pakibasa po kayo po sa aklat po ng Efeso,
Kapitulo 6, ang talata ay 12. Amen. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 6, talata 12, sapagkat ang ating pagkikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito ng sanlibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Amen. Amen. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, mga kapatid ko, tayo po ay palagi pong magbantay sa ating pong natanggap na pagpapala at kaligtasan galing sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang ating pong pakikipagbaka sa sanlibutan ito ay hindi po laban sa laman at dugo, kundi po ito ay laban sa pamunuan, laban sa kapangyarihan ng kadiliman, at sa sanlibutan ito na ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitasan. Alam niyo mga kapatid, ang ating mortal na kaalaban o kaaway sa sanlibutan ito ay si Satanas. At ang mga masamang espiritu na mga sumamang nagrebelde sa Panginoong Diyos, na mga sila'y kumakalaban sa ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga kapatid, si Satanas 24/7 nagmamatyag sa bawat mananampalataya. Pag ikaw nagpakainit, pag ikaw naglingkod sa Diyos, kapag ikaw umibig sa ating mahal na Panginoon, tayo po ang target ni Satanas upang tayo po'y wasakin. Amen. Praise the Lord. Kaya po sa sanlibutan ito, sa ating paglingkod sa ating mahal na Panginoon, may tatlong paalala sa atin nating mahal na Panginoon na dapat natin pong sundin ang iyang banal na salita na kinakailangan tayo po ay mapagmatiyag. Ang sabi ng banal na kasulatan, may tatlo tayong kaaway sa ating paglingkod sa ating mahal na Panginoon. Una-una po ating kalaban, ang ating mortal na kaaway, si Satanas. Pangalawa po, ang ating sarili. Tatlo po yan. At ang pangatlo po, itong ating ginagalawan, ang sanglibutan. Ito po ang ating bantayan sa ating buhay bilang mananampalataya. Una pong ating kalaban, si Satanas, mahal na kapatid, siya po ay marami pong alipores. Ang sabi ng Balakorsan, ang tawag po sa kanila, sila po ay body spirit, evil spirit, fallen angels, demon spirit, spirit of darkness, Satan's army. Yan po yung mga kalaban natin sa sanlibutan ito, na dito po tinapon ng ating mahal na Panginoon, lahat po ng mga nag-rebuilding sumama kay Satanas. 3/4 ang sumama kay Satanas na nag-rebuilde sa ating dakilang Diyos. Ang tawag dito sa Biblia, mga minamahal ko, ito ay mababasa po natin sa aklat ng Marcos, Kapitulo 5, ang talata 8 hanggang 12. Pakibasa po mga kapatid. Ganito po ang pagkasabi, sinabi niya sa kanya, lumabas ka sa taong ito, ikaw ay karumaldumal na espiritu. Sa 9, at tinanong niya siya, ano ang pangalan mo? At sinabi niya sa kanya, Pulutong ang pangalan ko, sapagkat marami kami. Sa 10, at ipinamamanhik na mainam sa kanya na huwag silang palayasin sa lupaing yaon. Sa 11, at libis ng bundok na yaon ay may isang malaking kawan ng mga baboy na nagsisipag nginain. Sa 12, at nagmamanhik sila sa kanya na nagsisipagsabi, paparoon mo kami sa mga baboy upang kami ay magsipasok sa kanila. Amen. Amen. Purihin ang Diyos. Ang tawag po sa kanila sa English ay legion o pulutong ng mga evil spirit na yan po ay mga sumama
kay Satanas. Nandito po sila sa sanlibutan. Sila po ay nangwawasak, nanggugulo sa mga maiinit na Kristiyano. Puri nating mahal ang Panginoon. Si Satanas, mga kapatid, mayroon siyang 12 legions. So sa bawat legion, mga minapag-12, sa bawat isang legion, 2,000. So grabe po mga minamahal ko. Yung kalaban ng ating mahal na Panginoon, na kung saan ito po ay mga gumugulo sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Pag nagpakabanal ka, nagpakainit ka, umibig ka sa ating dakilang Diyos, nandyan po palagi, 24/7 tayo po ay binabantayan ng kalaban ng ating mahal na Panginoon upang tayo po'y pabagsakin, tayo po'y mawala, tayo po'y humiwalay sa pag-ibig ng Diyos na katulad ni Satanas. Siya po ay nag-rebelde, siya po ay naging independent, humiwalay sa Diyos sapagkat si Satanas, mga minamahal, ang kanya pong mindset, gusto niya pong maging Diyos. So, kaya po siya humiwalay sa ating mahal na Panginoon. Gusto niyang lampasan ang kapangyarihan ng Diyos. Si Satanas, mahal na kapatid ko, nasa kanya lahat ang kagandahan, nasa kanya lahat yung katalinuhan, karunungan, ibinigay sa kanya ng ating dakilang Diyos ang lahat. Siya ay napakaganda ng boses, napakagaling kumanta, napakagaling tumugtog. Nasa kanya po lahat, ipinagkaloob ng Diyos. Siya po ay pinakamagandang anghel. Siya ay pinakamatalino. Subalit, mga minamahal ko, pumasok po sa kanya ang demons of pride. Pumasok sa kanya yung pagmamayabang, paghahambog sa kanyang sarili. Gusto niyang lampasan ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya po, mga kapatid ko, lahat ng mga sumama kay Satanas, sila po ay itinapon doon po sa kalaliman sa bottomless pit. Kaya po sila po ngayon, nasa sanlibutan ito, sila po ay nanggugulo sa mga bawat Kristiyano na mananampalataya. Kaya po, para ma-aware po tayong lahat, hindi lamang po Satanas ang ating kalaban, marami po siyang mga demons army. Ating nabasang talata. Si Satanas ay may 12 legion. Ibig sabihin, mga kapatid, sa 12 legion na yan, bawat isang legion ang katumbas 2,000 masasamang espiritu. So ang ating kalaban, hindi natin nakikita. Kaya po tayo mapagmatsyag. Subalit ang Kristiyano, nararamdaman po natin. Bagamat hindi nakikita ang ating kalaban, pero nararamdaman natin. Pag ikaw ay punong-puno ng pag-ibig sa ating mahal na Panginoon, punong-puno ka ng pagpupuri, kailanman, ang sabi ng banal na kasulatan, hindi ka kayang gapihin ng kalaban ng ating mahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal ko, ang sanlibutan ito, tayo po ang target para tayong mga sundalo. Nandito po tayo sa war zone. Mga minamahal ko, yung mga unang nanampalataya, naglingkod sa Diyos, nagpakainit, na kinuha na ng mahal na Panginoon, sila po ay exempted na po sa ganitong sitwasyon, mga kapatid. Tayo pong nabubuhay, tayo pong nagpapakiinit, gusto natin ng buhay na walang hanggan, gusto po natin ng langit. Tayo po ay magtrabaho ng ating kanya-kanyang kaligtasan. Kaakibat po ang pagsubok, kahirapan sa ating paglilingkod, subalit ang Diyos kailanman, bagamat mahirap, bagamat maraming bawal, maraming humahadlang, marami pong kumukutya, pinagtatawanan tayo sa ating pagpupuri, pinagtatawanan tayo sa ating mga kasuotan. Pinagtatawanan tayo dahil sa pangalan ating mahal na Panginoon. Subalit, mahal na kapatid, ang sabi ng banal na kasulatan, isang mahalagang bagay na tayo po makakamit ng kaligtasan, doon sa bilin ating mahal na Panginoon ang buhay na walang hanggan. Punin ating mahal na Panginoon. Kaya po ang buhay ng Kristiyano para tayong mga sundalo.
Kaya kailangan po tayo lagi po tayong handa. Ang sundalo lagi pong naka-full battle gear, handa palagi sa pagkikipaglaban. Ganon din po mga minamahal ko, ang mga Kristiyano, handa palagi sa pagkikipaglaban sa mga pagsubok sa buhay na gawa ng kaaway ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat ang ating matinding kaaway sa panahon ito ay gumagawa ng matinding strategy, matinding pamamaraan para tayong mga manampalataya sa Diyos ay malaglag, mawala at mawasak niya ang ating matinding relasyon sa Diyos na buhay. Ang diablo, mga minamahal ko, ay naghahanap ng mga bagay na may susumpat sa Diyos sa mga tunay niya mga lingkod at mga anak. Kaya ganun na lamang po ang panggagalaiti po sa atin ng diablo, mahal na kapatid ko. Katulad po mga minamahal ko ni Job, hindi rin po siya nakaligtas sa panunukso ng kalaban ng ating mahal na Panginoon. Siya po ay pinahintulutan ng mahal na Panginoon, bigyan ng karamdaman ni Satanas si Job. Subalit, si Job, mga minamahal ko, hanggang sa kahuli-hulihan ng kanyang buhay, siya po ay naging tapat, naging totoo na Kristiyano at totoong umibig sa ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan pa natin. Gayahin po natin si Job, mga minamahal ko, hanggang sa kanyang huling hininga. Tumatawag sa Diyos, hindi niya kinalimutan ang ating mahal na Panginoon, ang kanyang mga tinanggap na pagpapala, bagamat naroon siya sa pagsubok, hindi kailanman siya nagsawa sa pagpupuri, hindi siya nagsawa sa pagtawag sa ating mahal na Panginoon, na ang Diyos ay napakabuti sa kanyang buhay, bagamat nandun siya sa pagsubok. Ganun po dapat mga minamahal nating gayahin, na tayo po ay maging katulad po ni Job, mga minamahal ko, sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, sapagkat ang ating kaaway ay hindi ito basta-basta. Ang sabi ng banal na kasulatan sa John chapter 10 verse 10, Satan's kill, to steal, to kill, and to destroy. Pakibasa kayo mga kapatid. At ganoon din po dito sa 1 Peter chapter 5 verse 8. Dito po sa Aklat ng Juan, Kapitulo 10, ang talata po ay 10, ganito po ang sasabi, hindi po marito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa, ako'y naparito upang sila magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Amen. Praise the Lord. Pakibasa nito po ang 1 Peter chapter 5 verse 8. Kaya po. Dito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 5 ng talata 8, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na diablo na gaya ng liyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Amen. Amen. Puro natin malapanin palakpakan ng kanyang banal na salita. Tunay po mga minamahal ko, naparito si Satanas upang wasakin tayo. Pumatay, magnakaw, sirain po yung naumpisan natin pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ang gusto ni Satanas, maputol po yung koneksyon natin sa paglilingkod natin sa Kanya. Maputol po yung pag-ibig natin sa ating mahal na Panginoon. Mawala po yung ating unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Ganyan po mga minamahal ko, ang ginagawa ni Satanas na pangwawasak sa mga mananampalataya sa ating dakilang Diyos. Subalit ang sabi ng banal na kasulatan, if God is for us, who will be against us? Pag nasa ating mahal na Panginoon, ang sabi ng Romans chapter 8 verse 31, ang Diyos kailanman ay hindi nagpabaya. Ang Diyos hindi kakalilimutan yung mga bagay na ating pong sakripisyo sa Kanya. Nandyan palagi ang ating mahal na Panginoon na sumusubaybay po sa atin. Ang Diyos ay kakampi natin at kasama natin. Ang Diyos ay karamay natin. Ang Diyos ay kapangyarihan natin laban sa gawa ng diablo. Ang sabi ng Diyos, huwag daw tayo matakot. Sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos, binigyan tayo ng authority at kapangyarihan upang labanan po natin
ang lahat po ng lalang ng dyablo. Pakibasa mga kapatid sa aklat po ng Lucas, chapter 10, verse 19. Ganito po ang pagkasabi, narito, binigyan ko kayo ng kapangyarihan, kapamahalaanan sa inyo, yurakan ang mga ahas at ang mga alakdan, at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at sa anumang paraay hindi kayo maano. Amen. Amen. Puri natin palakpakan natin ng Diyos. Binigyan tayo ng authority ng ating mahal na Panginoon upang paglabanan natin, labanan natin na si Satanas, lahat na ng gawa ng dyablo sa ating buhay, lahat ng mga legions ng bad spirit na gumagala sa ating pong sa libutan ito. Binigyan tayo ng kapangyarihan at ang Espiritu ng ating mahal na Panginoon upang ating pong mapagtagumpayan ang lahat. Yan po ang pangako ng ating Diyos. Pangalawa po, ano pong pangalawang kalaban natin? Una po si Satanas, pangalawa po ang kalaban natin, ang ating pong sarili. Ito pong ating katawang lupa, ito po yung kalaban natin, mga kapatid ko. Our body. Bakit po nasabi ko mga kapatid? Sapagkat ang ating pong laman, ang ating katawan ay may tatlo pong kalikasan, ang ating pong pagkatao. May tatlo pong nakapaloob. Ito po ay ang laman, espiritu at kaluluwa. Ang ating pong katawan, mayroon po tayong laman, mayroon tayong espiritu, mayroon tayong kaluluwa. Itong katawang lupa natin, pag namatay po tayo, babalik po tayo sa alabok. At ganun din po mga minamahal, binigyan tayo ng ating mahal na Panginoon ng living soul. Pag namatay ang Kristiyano, kinuha ng mahal na Panginoon, dinala sa langit, ang kanyang katawang lupa, may iwan po sa simenteryo. Pero ang kaluluwa niya, ito po ay aakyat sa piling ng ating mahal na Panginoon. Ito po yung living soul. Ito po yung haharap sa Diyos. At ang pangatlo, ito po yung espiritu ng ating mahal na Panginoon na kung saan ito po ay templo ng Diyos ang katawan natin. Dito po nananahan ang espiritu ng ating mahal na Panginoon. Kaya po natin napaglalabanan ang lahat ng mga lalang ng dyablo. Bakit? Pagkatapos natin mabautismuhan, natanggap natin ang regalo ng ating mahal na Panginoon, ito po ang Holy Spirit. Ito po yung gumagabay, pumapatnubay sa bawat mananampalataya upang tayo po, hindi po tayo malinlang magapi ng kalaban ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Banal na Kasulatan, ang laman at ang espiritu, ito po mga minamahal ko ay contrary, magkaaway po yan. Minsan may gusto po yung katawan natin, ayaw po ng espiritu ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat minsan gusto nating mag-ayuno. Gusto nating mag-ayuno. Ang sabi ng tiyan, huwag kang mag-ayuno. Magugutom ako. Yun po yung laman. Pero yung espiritu ng ating malapang, gusto nating mag-ayuno, gusto nating mag-ayuno, minsan may humahad lang. Yun po yung laman, yung sarili natin. Yun po yung kumukontra. Ito po ay mababasa natin mga kapatid sa aklat po ng Galatia, Kapitulo 5, versikulo 17. Pakibasa kayo mga kapatid. Amen. Ganitong pagkakasabi, sapagkat ang laman ay nagnanasa ng laban sa Espiritu, at ang Espiritu ay laban sa laman. Sapagkat ang mga ito ay nagkakalaban, upang huwag ninyong gawin ang mga bagay na inyong ibigin. Amen. Amen. Ang laman daw at ang Espiritu ay magkalaban po yan. Minsan, oras po ng gawain ng ating mahal na Panginoon, oras po ng pakikinig ng banal na salita ng Diyos. Habang tayo po ay taimtim na nakikinig sa pangaral ng salita ng ating mahal na Panginoon, minsan tutunog ang ating cellphone. Madidistract po tayo. Titignan natin, si Mare, tumawag. Minsan sasagutin natin, yung ating pong concentration, na-deceive na po tayo. Nawala na po yung ating pong, yung pong gusto nating makinig. Biglang may sumingit.
Yung po mga kapatid, ang mga tawag ng laman, yung mga gawa ng dyablo sa ating buhay bilang mananampalataya. Yan po ay magkalaban ang laman sa kayong espiritu. Katulad po yan mga kapatid ng itlog. Yung itlog po mayroon pong tatlo pong bahagi. Una po, pag binuksan yung shell, pangalawa po yung puti, yung pong tawag doon, egg yolk, at yung pangatlo yung yelo. Ganun po ang katawan natin. May tatlo pong kalikasan. Kaya po, ang sabi ng banal na kasulatan, kailangan natin pakainin ng salita ng Diyos. Yung pong, minsan kasi ang spiritual natin buhay, minsan naghahanap yung katawan natin ng mga bagay na tayo po ay malilipap sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya po, laging pinapaon ng ating mahal na pastor, beloved evangelist, na tayo po ay dumalo ng 3 beses sa loob ng 1 linggo upang tayo po ay makakain ng salita ng ating dakilang Diyos. Ang ating pong physical na pangangatawan, tayo po ay kumakain ng 3 beses sa isang araw. Ganon din pong ating spiritual na buhay, kailan din po natin kumain ng 3 beses sa isang linggo ang ating pakainin po natin ang ating spiritual. Minsan ang ating katawan natin, ang physical natin, mataba, subalit ang ating spiritual ay kalansay. Kinakailangan natin dumalo, kinakailangan natin pong pakainin ng salita ng ating mahal na Panginoon. Yan pong sabi ng banal na kasulatan. Sapagkat, ang sabi ng aklat ng John, Kapitulo 4, ang talatay 4, Man live not by bread alone, but by the word of God comes from the mouth of God. Ang tao ay di lamang po nabubuhay sa tinapay, kundi sa bawat salita ng Diyos na lumalabig sa bibig ng ating mahal na Panginoon. Amen! Palakpakan natin ang ating Diyos na tunay mo mahal kapatid na ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi lamang tayo nabubuhay sa tinapay, kundi sa bawat salita ng ating mahal na Panginoon, na kung saan, mga minamahal ko, ang ating pong spiritual, kailangan po ito, napakainin po natin ng mga salita ng ating dakilang Diyos. Kaya kailangan po natin makinig sa salita ng ating dakilang Diyos sapagkat dito po tayo lalago sa ating pananampalataya. So ang ating pong laman, may gustong ating laman, subalit ayaw po ng ang espiritu ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo po, ng ating beloved evangelist, bago po siya tinawag ng ating mahal na Panginoon, tunay po ng ating mahal na pastor, dating abogado, dating politician, dating negosyante, napakatalino ng ating mahal na pastor, pero hindi po siya sumandig sa kanya pong sariling kaalaman. Siya po ay nag-ayuno, humingi sa ating mahal na Panginoon, sapagkat ang ating paglilingkod sa Diyos, kung masusunod po ang ating sarili, ang ating laman, papunta po tayo sa pagbulusok ng ating pananampalataya. Subalit, ang sabi ng banal na kasulatan, kailangan maintindihan po natin ang salita ng ating mahal na Panginoon sapagkat ito ay spiritual. Ang ating mahal na pastor, siya po, mga minamahal ko, ay nag-ayuno 3 beses ng 40 days. Isang beses, 90 days. Para lamang po maunawaan ang banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat, bago siya mangaral, mga kapatid ko, from Genesis to Revelation, ilang beses na from Genesis to Revelation, ito pa binabasa ng ating mahal na pastor. Kung anong kalooban ng ating mahal na Panginoon, kung ano po ang message sa Kanya, may mga bagay na hindi niya maintindihan. Mahal na Panginoon, ipaunawa mo sa akin. Yan ang po sabi ng ating mahal na pastor. Bagaman nakapag-ayun na po siya, mga kapatid, ng 40 days, 3 beses na 40 days, isang beses na 90 days, hindi pa niya masyado pong nauunawaan sapagkat ang Biblia, ito po ay spiritual po. Kailangan po maunawaan po natin ito. Marami pong nangangaral ng banal na salita ng ating mahal na Panginoon sapagkat hindi nila naintindihan din nauunawaan. Sapagkat
Ang sabi ng banal kasulatan, hindi mo maiintindihan ang salita ng ating malapang kapagkat ito'y spiritual. So ang ginawa na ating parents ng ating malapastor, nag-ayon ulit. 21 days, absolute. Ang ating malapastor, nag-ayon ng 21 days, walang tubig, wala siyang tinitig na pagkain. Ang ating beloved pastor, grabe, absolute 21 days, napakahirap mga kapatid. So balit, dahil gusto niya pong makamtan ang kapangyarihan, pagpapalan ng Diyos, maunawaan niya po ang salita ng ating dakilang Diyos, ginawa po niya yan. So ang ating beloved pastor, sa pangangaral ng banal na salita ng ating mahal na Panginoon, ang kanyang legacy, ang ating katuruan po ngayon, ito ating pinamumuhay, ang totoong pagliligtas ng ating mahal na Panginoon, ang tamang formula kung paano magpuri, ang tamang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon kung paano umakyat sa langit, ito po ay pinangaral sa atin ng ating mahal na Panginoon. Ito po na-relate po natin sa ating buhay, na ipamuhay po natin. So mga kapatid, ang paglilingkod sa Diyos ay napakahirap umakyat sa langit. Kailangan ang bawat sa atin ay pumasa sa paglilingkod sa Kanya sapagkat minsanan lang itong buhay na ito, minsanan lang itong regalo ng Diyos na ating matatanggap. At ang pangatlo mga kapatid, ang kalaban natin ang sanlibutan. Pakibasa po sa aklat ng unang 1, Kapitulo 2, talata 15 hanggang 17. Kaya po. 1 John chapter 2, verse 15 hanggang 17. Amen. Ganito pagkakasabi, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sapagkat ang lahat na nangasa sa sanlibutan, ang masamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. At ang sanlibutan ay lumilipas at ang mga masamang pita niyaon. Datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Amen. Amen. Ang sanlibutan, itong pangatlong kalaban natin mga kapatid. Nandito po lahat ng klase ng kalayawan ng sanlibutan. Huwag daw natin ibigin ang mga bagay na sa ibabaw ng sanlibutan ito sapagkat pag inibig daw po natin, wala sa atin ang pag-ibig ng ating mahal na Panginoon. Ano po ang sanlibutan? Nandito po lahat ng klase ng kasamaan sa sanlibutan ito. Kaya po ang sabi ng Diyos, huwag nating mahalin ang sanlibutan sapagkat ang sanlibutan ito pagdating ng araw, ito po ay gugunawin ng ating mahal na Panginoon. Ito po ay ang magiging lake of fire, ang sanlibutan ito. After the white throne judgment, ang sanlibutan ito ay mapupunaw sa matinding init. Ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa aklat po ng 2 Peter chapter 3 verse 10 and 12. Pakibasa po. 2 Peter chapter 3 verse 10 to 12. Second Peter chapter 3 verse 10 to 12. Kalawang Pedro 10 to 12. Amen. Tatapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Yamang ang lahat ng mga bagay na ito ay mapupugnaw ng ganito. Ano ngang anyo ng mga pagkatao ang nararapat sa inyo sa banal na pamumuhay at pagkamaawain sa 12 na ating iniintay at pinakananasa ang pagdating ng kaarawan ng Diyos, na dahil dito'y ang sangkalangitan na nagdiningas ay mapupugnaw at ang mga bagay sa langit ay matutunaw sa matinding init. Amen. Amen. Ang sanlibutan ito po ay gagawing lake of fire pagkatapos ng white throne judgment. Wala pa pong lake of fire ngayon. Ang mayroong ngayon, impyerno pa lamang. Ang lake of fire, pagkatapos po ito ng white throne judgment. Ang sabi ng banal na kasulatan. Kaya wag po natin ibigin ang sanlibutan. Wag nating sabihin, ay dito ako mag-aaral, dito ako magpapakayaman, dito ko itatayo ang aking malaking bahay sa sanlibutan ito. Wag po natin pangarapin, mga kapatid, na ito pong sanlibutan sapagkat
ang sanlibutan ito. Ito po ay masusunog. Susunugin. Ito magiging lake of fire. Ang sabi ng banal na kasalatan. Kaya po, huwag nating mahalin ang sanlibutan sapagkat kung minahal natin ang sanlibutan ito, wala sa atin ang pag-ibig ng Diyos. Amen! Purihin natin dakilang Diyos. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, ang mahalin natin ang ating pong kaligtasan sapagkat ito po ay minsanang regalo ng ating mahal na Panginoon sa atin na kailangan natin panghawakan ng lahat ng mga bagay, mga pagsubok, kahirapan. Kailangan natin pong ipagtrabaho, lahat po yan. Dahil nga po, ito po ang kaligtasan nating nakamit sa ating mahal na Panginoon. Kailangan po hindi po maagaw ito ng diablo. Hindi po mawala po sa atin. Sapagkat mga minamahal, kung tayo po mga minamahal ko, ay nawala sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, isang tiyak na bagay, nakahanda po sa atin ang impyerno na pinangako ng ating dakilang Diyos sa Kanya, sa kaaway ng ating mahal na Panginoon ang diablo. Puri ating dakilang Diyos. Nang sabi ng banal na kasulatan, mahalin natin ang ating mahal na Panginoon ng ating buong puso, ng ating buong kaluluwa, at ang ating lakas. Kaya po mga minamahal, ito po palagi ang utos ng ating mahal na Panginoon, ang ating buong puso at paglilingkod sa Kanya. Ituon natin ang ating kaisipan sa Kanya pong pangalan, ang maglingkod sa ating mahal na Panginoon, sapagkat ito ay napakalaging bagay sa buhay ng isang mananampalataya. Last verse na po mga kapatid, sa aklat po ng Efeso, pakibasa po. Efeso chapter 4, verse 21 hanggang 24. Efeso Kapitulo 4, ang talata ay 21 hanggang 24. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 4, ang talata po ay 21. Amen po. Kung tunay na siya ang inyong pinakinggan, na kayo'y tinuruan sa Kanya, gaya ng katotohanan na kay Jesus. Efeso Kapitulo 4, 21 hanggang 24. 21 hanggang 24. Amen. Praise the Lord. Dito po sa 22, at inyong iniwan tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan ang dating pagkatao na sumama ng sumama ayon sa mga kahalayan ng pandaraya. Sa 23, at kayo'y mga bago sa espiritu ng inyong pag-iisip. Sa 24, at kayo'y mga bihis ng bagong pagkatao ayon sa Diyos na nilalang sa katuwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang Diyos. Tunay pa mga minamahal, napakaliwanag ng basal na. Iwan daw po natin mga minamahal yung dati nating pamumuhay na kung saan sumama ng sumama, ang sabi ng banal na kasulatan, ayon po sa pandaraya, sa kahalayan ng gawa ng diablo. At tayo po yung mga bihis ng bagong pagkatao. Yan po ang pangako ng ating Diyos. Palakpakan natin ang ating lakas. Tayo po mga tumayo at umawit. Akin na po natin Beloved Alvin. Amen. Hallelujah. Panginoon, Tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, pangawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay.
pagbabalik. Mga minamahal, ang sabi ng mahal na Pinoon, pray without ceasing. Huwag tayong tumigil sa pagtawag sa Kanya. Huwag tayong tumigil sa pananalangin. Huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, mga minamahal. Lagi tayong dumalo sa gawain ng mahal na Pinoon. Lagi tayong pinangungusapan ng mahal na Pinoon. Lagi tayong pinaghahanda ng mahal na Pinoon. Sapagkat matindi ang kalaban natin. Matindi ang kaaway natin, mga minamahal. Yung ating sarili, si Satanas at ang sanlibutan ito. Tayo napapalibutan, mga minamahal. Masyado nang mapanganib ang panahon, mga minamahal. Bilang tao, dumarating sa atin ang paghihina, mga minamahal. Subalit sabi ng mahal na Pinoon, akin kitang palalakasin. Palalakasin, matutulad tayo sa isang agila na hindi napapagod sa paglipad, mga minamahal. Wala tayong ibang kailangan sa mundong ito kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Wala tayong mga minamahal, hallelujah, kailangan kundi ang mahal na Panginoon. Hindi natin kailangan ang bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal. Sapagkat ang bagay na nasa sanlibutan, itong lahat ay mapaparang, mga minamahal. Subalit sabi ng mahal na Pinoon, ang pangako niya sa atin, ang taong matapat, ang Kristiyanong naglingkod ng tapat, mananatiling nakatayo hanggang sa katapusan, mga minamahal. Bilang tao, nakakaramdam tayo ng pagod, mga minamahal. Minsan dahil sa pagod natin, hindi na tayo halos makapagpuri, mga minamahal. Subalit sabi ng mahal na Panginoon, magpakalakas ka, anak. Gawin mo ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Gawin natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Huwag tayong mapagod, mga minamahal. Sige lang, mga minamahal. Sige lang tayo sa paglilingkod. Malapit ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Sandaling panahon na lamang, mga minamahal, ng pagtitiis. Ang sabi ng mahal na Panginoon, papahiran niya ang ating mga luha. Pupunuin tayo ng kagalakan, mga minamahal. Kahit sa mga oras na ito, humingi tayo ng lakas sa mahal na Panginoon. Gamitin natin ang mapuring awitin na ating inaawit, mga minamahal. Hallelujah. Oh, kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo magbabalik. Oh, kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. Tayo manalangin, mga minamahal. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildes Radalmeda, mahal na Panginoon, patuloy kaming dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa Kalitan. Kami humihingi ng habag, mahal na Panginoon.
Patuloy kami nagpapakumbaba, nagsusumamo ang bawat isa sa mga oras na ito. Patawarin mo kami, Panginoon. Patawarin mo po ang bawat isa. Kami iyong hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ka namin, Panginoon. Kailangan namin ng kalakasan. Dagdagan mo aming pananampalataya, Panginoon. Dagdagan mo aming pagtitiis, Panginoon. Ingatan mo kami sa lahat ng gawa ng kaaway. Tulungan mo po kami, Panginoon, mapaglabanan lahat ng aming mga kahinaan, Panginoon. Ipagkalubo po sa bawat isang katugunan sa mga panalangin, kagalingan sa karamdaman, Panginoon. Hallelujah. Ano mang pangangailangan nila, Panginoon. Hallelujah. Ipagkalubo po through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radalmena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Ipatong po natin ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman. Binigyan tayo ng kamamalaan ng ating dakilang Diyos, kapangyarihan, yurakan, ang gawa ng alakdan at ng sirpente, mga binamahal. Hallelujah. Sa lahat ng gawa ng kaaway, mga binamahal, may kapangyarihan tayo, mga binamahal. Palayasin lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Hallelujah. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, mga panlalabig, pag-aalinlangan, panlulupaypay, paghihina, demonyo ng kahirapan, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, mga cancer, leukemia, diabetes, liver cancer, kidney trouble, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po muna ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo po'y tatalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. To God be the glory, ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen? At para po sa ating po mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating po Facebook live streaming and YouTube channel, ating mga bisita, meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Siya po ay Diyos, nagkatawang tao, bumaba sa lupa, nagpapako sa krus, mga binamahal, upang ikaw, ako, tayong lahat ay magmana ng buhay na walang hanggan. Mga ligtas, mga minamahal. Ikalawa po ay ang pagsisisi, makadiyos na pagsisisi. Pagsisiyan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, mga kalikuan, magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Na ito'y hindi na po natin muli pang babalikan pa, mga minamahal. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, mga minamahal. Ito po yung kapangyarihan, karapatan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Sapagkat tayong lahat nilikha ng malapi noon, subalit hindi lahat binigyan ng kapangyarihan, binigyan ng karapatan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang mga tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito, mga minamahal. At bilang pagsuko, mga minamahal, bilang pagtanggap sa mahal na Panginoon, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit po natin ang ating dalawang mata, sumunod po tayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radalmena, narito po malapay noon ang mga kaluluwa na iyong kinahabagan. Binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo malapay noon. Mahabag ka po sa kanila malapay noon. Iligtas mo po sila 10 ng kanilang mamahal sa buhay.
Ingatan mo po sila, panghawakan sila malapino hanggang sumiling pagbabalik. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Praise the Lord. Palagpagan po natin ang ating Malapanginoon. Amen. Salamat sa ating Malapanginoong maminamahal sa kanyang salita na ating pong napag-aralan sa hapong ito. Minsan na pa po tayo talagang inaralan at talagang tinuturuan ang Malapanginoon na mamuhay ng ayon sa nais ng Malapanginoon para sa ating kabutihan at pagpapala sa ating maminamahal. Ang pinapataas ang upuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, ang Diyos maminamahal, nagmamahal sa ating lubos, walang iba, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Magandang hapon po sa ating lahat maminamahal. Amen. Sa ating po beloved parents in the Lord, sa ating beloved children, sa ating beloved pastor workers. Sa inyo po maminamahal, mapalang hapon po. At tayo po darako na po sa ating pong regular na announcement po maminamahal. Amen. At paalala lamang po uli sa mga nagpalista po. Amen. Nasasama po sa itong darating na linggo na po maminamahal dyan sa ating anniversary ay kinakailangan po na i-ready po yung ating pong share po, yung contribution po natin sa ating pong rerentahan na sasakyan. Amen. Mas mainam po maminamahal kung makapag-bayad na po tayo, makapag-share, mas maganda para talagang ma-check na rin po yung maminamahal dahil kinakailangan siyempre ng ano yan maminamahal, yung panggas, panggrudo at baka mangailangan pa sila ng down payment maminamahal. Amen. At upang malaman din natin sa pamamagitan na yan kung sino talaga yung sigurado maminamahal na sasama. Amen. Dahil ang mahirap maminamahal ay iwasan po natin yung nakapagpalista tayo tapos bagla tayo magkakaroon ng yung pag-back out maminamahal. Mahirap po yun maminamahal dahil nakadepende po maminamahal sa bilang ng sasakyan narerentahan doon sa nagpalista po maminamahal. Kaya pakisigurado na lamang po natin sa mga nagpalista na talaga sana po ay wala pong back out at mas mainam na makapag-share na po tayo ng ating contribution para talagang ma-secure na po yung maminamahal. At sa mga nais pa na humabol, sumama, patuloy po kayong magpalista po. Amen. Praise the Lord. At ngayon po maminamahal ay pinagpala tayong lubos maminamahal yung nagkaroon ng adjustment na gawin mga Panginoon, pero nandito po tayo kinabagal pero nakadalo. Itong darating na overnight po natin maminamahal ay sa Huwebes po maminamahal. Amen. Itong darating na Huwebes po maminamahal, ating overnight prayer, mag-start po yan ng alas 9 ng gabi at matapos ng alas 6 ng umaga na po ng Biyernes po maminamahal. Kaya sa ating mga kapatiran na hindi po naka-attend nung linggo at ngayon po ay wala sila pa at nagbabalak silang makadalo ng overnight, paki-remind na lamang po sila maminamahal na nagkaroon ng adjustment sa gawain ng mga Panginoon for the sake sa mga kapatiran natin na hindi makarating doon, alis malamang dito, kompleto pa rin yung 3 times a week maminamahal. Pinagpala tayong lubos ng mga Panginoon. Ang sabi ng ating napag-aralan, yan sa pamamagitan ng pagsisikap ng bawat isang makadalo sa gawain ng mga Panginoon, nagpapakita na ang sinusunod natin yung nais spiritual na pagkain maminamahal at salita ng Panginoon sa halip na mga makabundong bagay maminamahal. Kaya dumalo tayo maminamahal itong darating na Biyernes, Thursday alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng Biyernes po maminamahal. At siyempre ang ating pong general service ay mamumurin po yan ng Saturday po maminamahal, February 14 po maminamahal. Amen. At same time pa rin po yan, alas 9 maminamahal ng umaga mag-start. Kaya sabihan na lamang po natin yung ating mga kapatiran po maminamahal. Praise the Lord. Palakpakan natin ating Malapanginoon, huwag natin kalimutang ihulog, idaan yung 5 piso, 10 pesos, 20 pesos mga minimal, doon sa maliit na box po mga minimal, any amount na nais nyo pong ihulog mga minimal, i-donate mga minimal para tuloy-tuloy pong masuporta ng gawin mga Panginoon through TV program po mga minimal. Marami pong mga kaluluwa. Kapag makapanood ng pangaral ng ating mga pastor mga minamahal, ay sila rin po pagpalain ng ating mga Panginoon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kaya yung pong ihulog ninyo, 5 pesos, 10 piso, 20 pesos, 100 pesos, 50 pesos mga minamahal, ginagamit po yan mga minamahal upang patuloy na masuportan, mai-ere ang gawain ng mga Panginoon sa TV po mga minamahal. Amen? Idaan nyo na lamang po dyan mga minamahal, ilog sa box po mga minamahal sa ating pong Bilaster information. Huwag natin kalimutan mag-join sa paghahayo mga minamahal, pag-follow up upang yung ating mamahal sa buhay, makasama na natin sila mga minamahal na
may kainitang paglungsong ng Pinoon, yung ating mga kapatiran ay muli silang ma-remind sa unang pag-ibig nila sa mga Pinoon, magsama-sama ulit magpuri sa mga Pinoon hanggang sa kanyang pagbabalik. Kaya mag-join po tayo, maglaan po tayo ng oras para ating paghahayo at pag-follow po mga minamahal. Amen? At mga minamahal, huwag natin kalimutan suportahan ang gawain ng mga Pinoon. Amen. Hindi lamang sa pamamagitan ng pagdalo mga minamahal, kundi yung pag-share po natin mga minamahal sa social media platform mga minamahal, sa Facebook mga minamahal, YouTube mga minamahal, upang talagang pag marami kasing likes yan mga minamahal and masusubscribe po ng marami, mas mabilis po yan kasi mga minamahal na yung parang ma-advertise mga minamahal at mag-pop up doon sa timeline mga minamahal, sa news feed ng sino ang gumagamit ng Facebook and YouTube mga minamahal. The more na maraming subscribers mga minamahal, the more na maraming likes, the more na mabilis po mga minamahal yung pag-pop up niyan po mga minamahal. Kaya sa bagay na yan, naging mabilis din ang pag-share ng salita ng mga Panginoon na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, meron tayong totoong Diyos, buhay na Diyos, pinagpala tayo mga minamahal, binigyan tayo ng tunay na lingkod ng mga Panginoon. Amen? At may layans po mga minamahal, bago kayo lumapit dito mga minamahal, manalangin na po sa inyong kinupuan mga minamahal upang naripatuloy ang kabagan nating mga Panginoon. Ilulit po natin mga minamahal, sa nais pang umabol, magpalista, nasama, ay diyan lamang lumapit lamang po kayo sa ating pong blaster information at i-ready po natin mga minamahal yung ating pong share na 500 pesos at kung maaari sa mga nagpalista, wala pong mag-back out mga minamahal dahil hindi basta-basta ding yung bawiin yung kontratahan dyan mga minamahal sa kung ilang bilang ng sasakyan ang rerentahan po mga minamahal. Palakpakan natin ating mga Panginoon, tayo po darako na po sa ating pong closing prayer. Amen. Narito po ating pong beloved elder brother Zaldi de Guzman upang tayo po ay panguna sa ating pong panapos na panalangin.